Kuya Mark, may nabasa akong isang pahayag ng isang mataas na leader sa pamahalaan at sinabi na yung 1987 Constitution daw nag-provide po ng three modes of amending the Charter. Yan po yung binanggit ninyo. Pero hindi raw doon, uh, uh, hindi doon explain, hindi ra doon na-explain or it did not explicitly state whether the House and the Senate would vote jointly or separately. Wala Dito yung issue yan. eh. Tama yan, but, but by, by legal or constitutional implication, it is voting separately. Why why separately? Mat matatalo ang mga senador. Kasi kung voting jointly, 24 lang ang senador, tapos almost 300 ang mga congressman. So, hindi pwede kasi they are co-equal. So, kailangan, three-fourth ng boto ng congressman, 3 fourth ng boto ng senator, it should be voting separately. In fact, ito yung mga views ng mga constitutional experts na voting separately with respect to this with respect to this principle. Don't forget, di ba tatlo ang uh, proposal? Mm. Con-as, meaning mga congressman ang magpropose; Con-con, meaning may, may delegates, may ibang delegates or people's initiative. Dalawa lang ang pwede pag-revision pag of the Constitution, meaning total revamp from presidential to parliamentary, from presidential to federalism, ganoon. Dalawa lang ang pwede. Con-con or con-as. Pero, pag People's Initiative, pwede ang People's Initiative basta amendment lang. Amendment of the of the Philippine Constitution, not revision, only amendment, pwede ang People's Initiative. Ibig sabihin, yung mga piecemeal change of the Constitution, pwede doon ang People's Initiative, pero ang CONCON -con or CONAS, pwedeng amendment, pwedeng revision of the Philippine Constitution. For the sake of, uh, for the sake of conversation, Kuya Mark, halimbawa, e eh, nag No? ang mababang pagsig. Kung numbers game, pas marami talaga ang kongresman. That's why uh, it's unconstitutional na voting sila jointly. Twenty. Kasi unfair sa mga senador, they are co-equal branches. Pag i-jointly sila, maging inferior ang mga senador. So, hindi pwede yan. So, kailangan three-fourth ng senador, three-fourth ng mga kongresman. Kasi pag mga senador, may nabasa rin ako, na uh, 24 senators, 24 different Republic of the Philippines. Uh, so Dependent ang mindset nila. So, oh. in that case, pwede yan, pwede ganon ang senador uh, magboto sila through, may, may mga senador na per regions, pwede ganon. But of course, it should be in a charter change, maguhin talaga ang ating saligang batas kasi very clear ang ating saligang batas with respect to the senator. Uh, senators elected sila at large meaning whole Philippines. Na mention niyo po kanina ang presidential form, uh, parliamentary form of government. Ito naman, federal form of government. Lari, lagi rin po yung nababasa nating na mga kababayan. Yes, ang federal form of government kasi MJ, ang power kasi ng ating local government is only delegated. Yes, nakalagay po at sa ating saligang batasyan, may may governor tayo, may mayor tayo, but hindi siya actually detailed sa ating saligang batas. Nakadetailed yan sa local government code. Nakalagay po sa local government code yung power ng ating ng mga mayors, ng mga governor, ng mga konsihal, ng mga ng mga board members nakalagay doon sa ating local government code. Pag federalism kasi, certain power of the national government ibigay sa local government. Certain power of the national government ibigay sa local government. So, ibig sabihin, maging powerful ang, ang mga local officials. More powerful than today. So, yun ang pagkakaiba. Like sa Philippines, if you compare Philippine President and U.S. President, ang U.S. kasi, MJ, is a federal form government. Mm. So, may, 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 may tinatawag silang state governor. State governor, mga mayors. And the state governor is more powerful. So, ibig sabihin, if you compare to the Philippines, the Philippine president and the U.S. president, mas powerful ang Philippine president. Kung, kung pag-uusapan natin ang power of the government, not the, not, the government, ha, but the power within the government, mas powerful ang, ang presidente ng Pilipinas kesa presidente ng Estados Unidos. Bakit? Kasi ang ang presidente ng Pilipinas, centralized form of government. Lahat ng power, majority na sa kanya. Binigyan lang, binigyan lang, niyang konting power ang local government. Unlike in U.S., may federal form. Certain power of the president, binigyan niya sa governor. So, ibig sabihin, hindi, uh, hindi na may ma, mas powerful talaga ang, ang state governor doon kesa provincial governor natin dito sa Pilipinas. Yun ang pagkakaiba ng federal form of government compared to the presidential system of government. Masiga yung mga governor ng mga kano, ano? ano? Yes, yeah, sa, Masiga. sa Pilipinas, hindi <laughs> masyadong siga. Kung kalabalin ka ng presidente, wala ka talaga magawa. Walang budget. Wala, oh, wala ka magawa sa with respect sa system ng Pilipinas. Yun ang pagkakaiba. Certain power ng presidente, ibigay niya sa local government through the provincial governor or state governor. Tsaka yung mga local governments kayo, Mark, at mercy sila sa pondo from the national government. Parang ganun so yes may may, may pondo din sila but mm. of course iba pa rin pag may suporta. May suporta galing national government. Mm. But ang pagkakaiba naman sa federal form MJ may advantage so, of course. In every system may advantage, may disadvantage. Advantages 'yan kasi ang power ng ating gobyerno hindi na tayo hindi na sila dapat pupunta sa Manila para humingi ng budget Correct. kasi ang budget nandoon na sila sa mga probinsya-probinsya. But ang disadvantage naman doon pwedeng abusuhin ng mga local officials. Sabi ko nga, ang Pilipinas is not as mature as United Kingdom. Is not as mature as United States as a democratic country. So yun din ang disadvantage baka kung may corruption ngayon, baka lalong maging corrupt ang Pilipinas kung mapunta naman sa mga local government kung kung napaka-powerful ang mga local governments natin. So yun ang may mga advantage, may mga disadvantage. Sabi ko nga, ang taong bayan ang mag-decide kung anong klaseng gobyerno ang gusto nila. Pero pag, ano, Kuya Mark, pag federal, hindi nila, nila iririmit yung pera, yung income sa local, sa national. Which is nangyayari ngayon, di ba? Yes. Yeah, so, Nililimit nila. Nililimit nila. So yun, doon na sa local. Hmm. Ang lahat ng pera, federal form na. Kasi na doon na ang budget nila. So directly na sa taong bayan o sa, sa mga provincial government, ang budget. But yun nga, may, may disadvantage din doon. Hmm. Yes, mabilis ang services kasi ang budget, nandun na sa probinsya nila, nandun na sa, sa Kapitolyo, maganda, maganda ang services kasi malapit sa taong bayan, malapit sa tao. But may disadvantage din. Pwede rin na walang magbantay kasi nga, very powerful ang governor, baka walang magbantay, baka mapunta lang sa bursa ng mga governors. Lako po. Ay, may tanong sa ating uh, comment line sa ating YouTube. Kaya tanong form of government pa meron Pinas, mas importante, Kuya Mark, ay good governance dahil lahat naman yan ay merong pros and cons. Yun, yung pong comment niyo. Tama, may pros, may cons. So, ang taong bayan mag-decide. Ano ba gusto natin? Presidential system na tayo mga Pilipino, tayo ang directly magboboto kung sino ang maging leader natin or doon tayo sa parliamentary, na iboto natin ang congressman lang, ang congressman ang bahala kung sino ang maging, maging leader natin. So, may, ad may advantage, may disadvantage. Alright, Kuya Mark. Uh, halimbawa, uh, pwede bang i-review ng Supreme Court ang proseso, Kuya Mark, ng pag uh, ng ating saligang batas? Yes. Ang Supreme Court, pwede i-review niya. For example, ginagawa ng mga congressman senators ang pag amend ng ating konstitusyon. Uh, i-review ng ating Supreme Court kung... Kung na-comply ba ang tinatawag na Constitution of Sovereignty, na-comply ba ang uh, mode of amendment, revision of the Constitution, o hindi. Kung sabihin ng Supreme Court, illegal yung ginagawa nila, unconstitutional yan, hindi ibig sabihin na ang Supreme Court mas powerful sa mga congressman. Or mas powerful ang Supreme Court kasa Presidente ng Pilipinas, hindi iyang ibig sabihin. It is not the supremacy of the, of the Supreme Court, but it is the supremacy of the Philippine Constitution. Tengok kayo, Mark. May uh, tanong ba ito? Komento. Attorney, paano kung sa tingin nila dyan sa Congress, sila ang batas? Nakita mo sa hearing kung paano sila umasta. Parang mga Diyos ang tingin sa mga sarili. Resource persons daw. Parang alipin. Uy, mainit ang ulo nitong si Omar makadato sa YouTube. Uh, tayo, uh, yun, at least nakita ninyo kung anong klaseng yung mga leader ng Pilipinas ngayon. So that's why, uh, sabi ko nga, ang sovereignty galing sa taong bayan. Ang problema, panahon ng eleksyon, ang pinipili natin, sino ang malaking bigay ng pera, doon tayo. So yun ang problema. So sometimes we suffer the consequence kasi yung mga ganyan, kita mo naman may mga congressman doon, uh, with with all due respect, walang mga alam sa batas. But, but mahirap kasi ang ang um, is very dangerous o yung mga leader natin ignorant sa batas. Kasi lalo na pag believe that magaling sila, tapos hindi pala sila magaling, so yun, or yun ang problema kasi hindi sila makinig sa mga suggestions. So sabi ko nga, during election, ang moral lesson natin, dapat pumili tayo ng mga leaders na karapat-dapat, uh, may pagmamahal sa taong bayan, hindi mga, mga abusado, mga power grabber, mga sa tingin nila, sila ang Diyos, hindi ganon. So, so, tayo mga Pilipino, tayo ang dapat pumili during election. So, hindi dapat tayo na iboto lang natin kung sino ang malaki ang bayad. So, doon nakaletse-letse ang bayan natin dahil sa ganyang konsepto ng demokrasya. Oo, at uh, kailangan mag-mature mag na ang mga botante. Yes, kailangan natin ng political maturity. Uh, bakit? Kasi we cannot, hindi pa natin mag-compare ang Pilipinas sa maturity ng United Kingdom, sa maturity ng Amerika, sa maturity ng Singapore, sa maturity ng other countries as a democratic country. Hindi pa natin ma, ma compare Bakit? Tayo kasi, panahon ng eleksyon, makita mo naman, makita naman natin, kung sino ang malaking bigay, yun ang mananalo. Kahit hindi kwalipikado, kahit hindi bagay sa kanya, kahit lang alam, hindi nga marunong magbasaya yung ibang mga politiko dyan. Ba't naging governor? Naging mayor? Kasi anak sa kanyang tatay, anak ng kanyang nanay. So, yun ang problema. So, how to do that? Kailangan mismo, how to change our government, hindi mag yan sa presidente. Hindi mag yan ni governor o ni mayor. Ang pagbabago ng Pilipinas, mag-umpisayan sa ating sarili. Uh, Kuya Mark, may uh, comment si Boss Bell sa YouTube. Our politicians are very bright and knows how to circumvent the law to enrich themselves. Grabe naman. Oh, yun. Uh, Tumok! At least yun ang opinion nila and nakita nyo naman. I cannot say, uh, hindi ko pwedeng magsabi kung anong nakita ko. Uh, baka i-contempt naman tayo. i sight i-contempt tayo. <laughs> Mas maganda kayo mismo ang mag-observe na taong bayan kung ano yung nangyayari sa ating gobyerno, lalo na sa Congress. Makikita nyo, Uh, maybe next year, sana magbago na yung mga congressman natin. Si Lin Tasha, <laughs> siguro military nilang humawak para may disiplina lahat. So, mm -hmm. wait, man, that's, that's his opinion. Pwede rin. So, yun ang tinatawag na this is a purely a political discussion. This is a political discussion and at the end of the day, taong bayan ang mag-decide kung ano ang ating gobyerno, uh, ano yung dapat natin sundin, and ano yung dapat natin gawin at the time of the election. Kaya Mark, ano po ba ang moral lesson? Bukod po doon sa moral lesson sa mga Filipino electorate, ano bang may iwan, may maii impart mo na moral lesson sa ating paksa ngayong araw? Simple yan, MJ. Pag moral lesson natin kasi ang topic natin ay saligang batas. Yun ang saligang batas, yun ang supremacy ng ating gobyerno. So, ibig sabihin, ang ating presidente, ang ating congressman, ating vice-presidente, at mga senador, may limitasyon ang, ang kanilang power, ang kanilang function. So ano yung limitation nila? Nandyan po yan sa ating saligang batas. Bakit nandyan sa ating saligang batas? Kasi the, the Constitution is a written instrument executed by direct act of the people. Direct act of the people. Taong bayan pa rin ang magde-decide. Because very principle, the very basic principle of a democratic and republican country, sovereignty resides from the people and all government authority emanates from them. Ang ibig sabihin doon, ang power ng ating gobyerno galing sa taong bayan, pinagkatiwala lang sa taong bayan ang mga power, ang mga right ng mga congressman, ng mga governor, ng mga mayors, ng presidente ng Pilipinas. That's why nung nagdebate kami sa isang congressman, sabi ko na subject to the constitutional rights of my client, sabi niya, We, as congressman, we also have constitutional right. Yes, you have constitutional right. Not as a congressman, but as a Filipino. Kasi ang power ng congressman limited. Sino naglimit ng power ng congressman? Sa Ligang batas ng Republika ng Pilipinas, yun ang naglimit ng power ng, ng, mga congressman, ng mga politiko. That's why dapat sundin po natin ang ating saligang batas. Sa mga nagtatanong po ng skincare care ni Kuya Mark, kayo na pong bahala, sir. Ah, skin care, nakita niyo naman. Ah, yan sa Vine Aesthetic. Nandiyan po sa Mega Mall yan. So, yun ang sponsor natin. Nakita niyo naman. So, young at young at young. Uh, happy. So, yun yan. Yun ang sekreto ng mga pogi. Maaari doon silang isearch sa Facebook yung Mark, no? Sa Vine Holistic. Uh, bias Aesthetic na dyan dyan sa Megamon. Magpa-schedule po kayo dyan. May mga numbers dyan sa TV natin. Sila na sponsor sa... Uh, that's why... Uh, okay yung pagbubuka natin ngayon. Uh, hindi, hindi kahit stress tayo, pagod, but super fresh pa rin because of Vine Holistic Medical Aesthetic. Ganun, ganun. Kailangan din kasi sa TV, di ba? Na ano, magmukhang tao pag umarap sa TV. <laughs> Mahirap naman ah. Uh, thank, thank, you pala sa Bayan sa pag-sponsor sa uh, sa ating pagmumukha. Okay. And of course, kay MJ at sa lahat po ng mga kaibigan po natin dito sa SMNI. At for more league advice, please call me sa mobile number natin sa 0968-881-1912-0917-4999. Three two nine five three five three and please visit me sa Facebook page natin sa facebook.com/slash Mark Torrentino Law youtube.com slash Mark Tolentino Law Blog. And sa TikTok, hanapin nyo po Kuya Mark Tolentino and Rumble, Pinoy Legal Minds. Ito yung kaibigan po ninyo, si Kuya Mark Tolentino. Ay, huling tanong kuya Mark, asan pala ang isa nating partner sa public service, si Linis Lala? Ah, uh, yung partner na sa public service, may concert. That's why, aside sa TV host natin siya ngayon, singer din siya, showbiz din minsan minsan that's why minsan wala po siya sa program natin maraming salamat sa ating mahal na pastor Pastor Polo C. Buloy. sir sa pagbibigay po ninyong pagkakataon sa Pinoy Legal Minds na magbigay po ng serbisyo publiko live on national TV dito po sa SMNI next week po ulit same time same station ito po ang Pinoy Legal Minds